What is up mga kapulutan? For today's video, gagawa tayo ng special lumo-lumo. Bakit special? Kasi lalagyan natin ng utak ng baboy. Alright. Una sa lahat, first of all, nagpunta tayo sa San Fernando City, La Union Public Market para bumili ng fresh na karne ng baboy. Kumuha ko ng taba, ng atay at yung lumo or yung tenderloin. Yun kasi yung pinakamalambot na part mga kapulutan. Bumili na rin ako ng rekado na bawang at sibuyas. Diba? Simple lang yung mga rekado pero napakasarap nito. Pagka prepare ko na yung mga ingredients natin, hiniwa ko na rin yung karne. Inuna ko yung taba para magmantika. Nag-add lang tayo dyan ng konting Uncle Tom cooking oil, saka natin iprito. Nagpo-produce na rin siya ng oil habang piniprito mga kapulutan, pero di ko na binawasan yan. At nung nag-golden brown na yung mga taba, igigisa na rin natin dyan yung bawang pamatay aswang at sibuyas na pampaimas. Pinagsabay ko na pero dapat ikaw yung inuuna niya. Aray ko. Then haluin lang natin hanggang lumabas yung aroma. At kapag nag-brown na yung bawang, pwede na natin ilagay yung lumo or yung tenderloin. Ito yung pinakamalambot na part sa karne ng baboy mga kapulutan. Minsan nagkakaubusan sa palengke kaya kailangan ma-order ito. Kahit saglit lang maluto, ilalambot talaga. Igigisa rin natin to sa Uncle Tom Special Patis para malasang malasa. Tansya-tansyahin nyo na lang baka umalat kapag masobrahan. Nag-add rin tayo ng 375 pieces na paminta at optional na betchin. Kung ayaw nyo maglagay, edi wag. Alright. Then tinakpan ko lang ng mga 10 minutes hanggang matuyo mga kapulutan. Saka natin iprito saglit para malasang malasa talaga yung karne. At kapag ganito na yung itsura, mag-add na tayo ng mineral water. Yung sakto lang, enough to cover yung mga karne. Pero kung mahilig kayo ng sabaw, pwede nyo pang dagdagan yan. Then papakuluin lang natin to ng mga 15 minutes. Saka natin ilalagay yung utak ng baboy. Kaya naging special to kasi linagyan natin ng brain. Nagbibigay yan ng sweet and rich na flavor sa ating sabaw. Durug-durugin nyo lang. Napaka-solid nito. Sheesh! At nung naluto na yung utak, isusunod naman natin yung pork liver. Saglit lang to maluto mga kapulutan. Pag na-overcook kasi titigas. Kaya pagkalagay ng pork liver, ilagay nyo na rin yung kutchay. Di mo matatawag na special lumo-lumo pag walang kutchay. Or tawagin sa English, chives. Mild lang din yung flavor pero napaka-distinct. Then mga 3 to 5 minutes ko na lang tong linuto at sheesh! Meron na tayong napakasarap na special lumo-lumo. Mabisang gamot to sa hangover mga kapulutan. Lalo na yung sabaw niyan, mapapa-alright ka talaga. I-adjust nyo na lang yung lasa. Kung kulang ng alat, mag-add na lang kayo ng salt. Pero para sa akin, okay na yung timpla ko kaya sumandok na ako. Ang tagal ko na kasing cravings to mga kapulutan. Recipe to ng lola ko from Vegan Ilocos Sur. Dito authentic special lumo-lumo mga kapulutan. Inuunahan ko na kayo pero napakasarap nito. Pwede nyong ulamin at napaka-solid pulutanin. At kung andito pa kayo siguradong nag-enjoy kayo sa video na to, pa-comment naman kung taga-saan kayo para ma-shoutout ko kayo kagaya nila Idol from Canada, California, and Taiwan. Kaka 300 followers natin. Ngayon 316k followers na tayo mga kapulutan. Maraming salamat sa suporta nyo. Napaka-solid at napakasarap. Wala na naman akong masabi kundi alright.